Pila kayo, pila. Pila, dali, pila. Mamimigay tayo ng gagamba dito sa mga bata. Dito tayo ngayon sa Tapayan sa Taytay. Ayan, ayan mga bata. O, sino support sa inyo? Sino support? Oh, hindi. Tuloy Ha? ako. Tuloy. Sino support? Sino support? Ayaw! Ha? Ano ako? Sino support? Support yan? Ito! Ikaw support ka? Sino support sa inyo? Ito! Ha? Wala pala kayo. Asa na yung mga titigang gulong ng badali? Pila, pila. Pila. O, sino support? Support ka? Ako? Support ba ka ba? Support? Oo. Halika, halika, bibigyan kitang gagamba. Halika, support ka pala eh. Dali. Oh. Halika, dali. Oo. Tawagin niyo pa iba. Dali, mga sabi ko, magbibigyan. Alert dito, bibigyan ng gagamba. Dali. Tawagin mo. Ayan, mga daming bata rito, mga gagamba. Mamimigay tayo ngayon ng gagamba. Nasaan yung support? Halika, bilhin kita. Halika, halika. Isang bangga na ko yan. May laman. Ah, may laman to. Asan yung support? Asan yung support? Ah, sino support pa dyan? Ako. Support ka? Support pala ito eh. Bibigyan natin. Asan yung support? Sino support? Taas ang kamay support. Ito ang kamay support. Dali. Ito support. Sino ba support? Halika, bigyan kita. Support ka? Ayan. Sino ba support sa inyo? Taas ang kamay support. Yun, bibigyan natin. Ikaw, support ka rin? Support din. Ayan, pag bibili ka kamba doon sa alin na yun, mura lang dyan. Sino pa support? Support ka rin? Ang dami palang support dito. Ayan. Ikaw, sino support? Ikaw, support ka? Sigurado ka, support kayo patingin. Nanonood ba kayo YouTube ko? Ikaw, support ka? Ayan, hindi ka pala support. Pila. Yung mga support ang pumila, mga support. Siya sa mga support, pumila mga support dyan. Alis na dyan. Alis na yung support, dali. Bilis. Mayroon kami, ungas ka eh. Ako rin, kuya. Yung mga support lang. Yung tuli, wag na. Ikaw, nagpatuli ka rin? Babae ka? Ano yan? Kuya, ito ko. Video. Pila doon, pila. Anak ko, support lang. Pwede pumila. Ito, kuya. Support lang. Ikaw, support ka? Support. Ako rin, kuya. Pila doon. Doon ang pila doon. Yung mga support lang pumila. Mamaya na yung tuli. Wag na magulo. Bibigyan natin yan kasi nagtulit na yan. Wag magagawa na. Hindi na ako mamigay. Huwag magagawa. Alis na. Pila muna. Ayoko na. Pila muna kayo, pila. Ayoko na. Pila kayo, pila. Dali, pila. Ayaw pumila, hindi ko bibigyan. Pila ko naman sa likod. Magulo. Ayaw ko na. Ang gulo nyo na eh. Mamaya ulit. Ang gulo nyo eh. Huwag magtulakan kasi namimigay naman. Libre eh. Ay, panoorin nyo yan. Papalabas ko yan ha. Natingin na kung kulang kayo ha. Wala na akong pamigay oh. Last na to. Huwag magtulakan. Ayaw ko na. Nagtutulakan. Pumila kasi kayo. Pila. Wala, hindi kayo sumusunod sa teacher. Ang dami dyan mga kakampabata Kunti na napapamigay ko Opo, magagawan. Bibigyan ko yung lahat. Nagagawan kayo eh. Wait lang. Wala na. Mamaya na ulit. Ang gulo nyo. Mamaya na ulit. Ang gulit nyo eh. Wala na. Wala na.
marunong pumila tong mga ito. Oh, last na tong dalawa. Wala na. Wala na. Oh, pag magkagawa, akin na, sa akin yan. Pamigay mo na. Naku, nasira, sinira pal. Sinira mo eh. Ano ko na? Ay, wala na. Ang gugulo niya, mamigay pa sana ako eh. Ayan. Ayan, nabigay na ako ng gagamba sa mga bata. Ayan. Panoorin nyo yan ha. Mga batang tapayan, lalagay ko. Ayan. Batiin nyo yung mga jowa nyo. Ikaw, may jowa ka na? Ito, Ha? jowa to. Baka Jojo, hindi jowa. Okay. Natin to. Ano pangalan mo? Ha? RJ. Okay, saludo. Saludo. Iyo no? Saludo. Galing oh. Ayan. Ayan ba? Ayan, i-upload ko yan ha. YouTube! Ayan. Ay! Manood kayo ha, manood kayo. Tayo! Ang dami kong pera! Ang dami kong pera! Oh, huwag mo awayin yan. Kaibigan natin yan. Ano na yung pangalan mo? RJ. RJ. Ako si Miguel. Yan. Ako si Riley. Ayan, tignan yung mga kakamba. Binigyan natin kakamba yan. Si RJ. Ako si King. Ako si Huwag Mark. kurangan si RJ. Ayan oh, bida yan ngayon. Siya ang bida natin. Ayan siya. Saludo, bigyan pa isang saludo. Iyo no? Galing oh. Sana din. Ayan. Kaya pag nandito ako, punta mo ako lagi, bibigyan kita lagi ha. Ayun. Ano pangalan niya kuya? Ha? Pangalan RJ. RJ. Hindi ko yan. Ayan, kuya. Ha? RJ kuya. Ako sige na. Okay, lalagay mo sa YouTube to. King to. Yan. Si Monday, si Miguel pala. Ako pala si Miguel. Okay. Ako si Miguel. Okay, sige, comment lang kayo doon. Saka pag pinalabas ko to ha. Okay, sige mga kakamba.